morning, good morning. Good morning sa inyo lahat mga tropa. At paubos na yung patuka natin. O mabuti na lang yan, nakabili tayo kahapon. Ito. Pag ganito lang naman yung pagbili ko ng patuka, 5 kilo, ganyan lang. Kasi hindi pa naman ganun karami yung mga manok natin na inaalagaan mga tropa. So ito gamit pala natin is yung Enerton. Ito yung Enerton mga tropa. Sumubok pala ako ng ibang patuka, ibang anong tawag din, yung ibang mga brand ng patuka is hindi nila nauubos. Pero itong Enerton na to mga tropa, nauubos nila. Pero hindi naman lahat umuubos, pero halos karamihan sa kanila nauubos talaga to. Gusto nila tong Enerton na to. Kaya ito na yung laging binibili ko. Kaya sabi ko, sayang din naman pag hindi nila naubos yung mga patuka nila. Siyempre sayang yung pera, di ba? Kaya sumubok tayo ng iba. Kaya nung nasubukan ko itong Enerton, napansin ko ubos nila agad yung patuka nila. Sabi ko, hindi na ako magbabago. Hindi na ako magbabago ng patuka. Enerton na yung ibibigay ko. Yun, good morning sa lahat ng mga tropa natin. At dito na mga manukan natin. Dito na yung mga naka-cord natin. So ito pala kahapon nagpurga tayo yung dalawang nokis natin. So, yung isang gray natin saka itong red gold natin. Ayan o. Yun, nagpurga tayo. Tapos mamaya magpapaligo na rin tayo. Papaliguan natin yung dalawa. Bukas, mamayang hapon magbibigay tayo ng Primoxil. Pero kahapon din na tayo nagpakain. At hanggang mamayang hapon doon na tayo magbibigay ng patuka sa hapon sa mga pinurga natin. Pero itong mga nokis natin na naka-cold dito, siyempre umagat hapon, yun ang pagbibigay natin ng patuka nila. Tapos kung makagawa na tayo ng tipi, 2 tipi pa, ilalagay na natin tong dalawang to, yung isang makre natin saka yung isang gold natin mga tropa. Ayun o. So hindi talaga naubusan ng gawain pag dito sa manukan. Lagi ka talang may ginagawa. So okay lang naman kasi ayun o, na-exercise tayo. Pumapayat na ako no. Dahil pumapayat na ba ako? Hindi. Hindi pa rin. Yung camera woman natin kasi yan busy, nagdala ba? O wala silang pasok ngayon dahil anong tawag doon? Holiday. Alright, so yun, update tayo ulit mamaya mga tropa sa gagawin natin mamaya. Grabe, sobrang init. So natapos yung tag-ulan, sumunod naman yung tag-init. May init na naman mga tropa. Yung gold natin oh. Ito pala yung tatay ng mga to. Ano? Right, so ito pala yung patuka natin. Bali ko lang siya mga tropa. Dry feeding na muna. Dry feeding na muna tayo dahil medyo basa na rin yung kanilang ipot. At naglagay rin pala tayo ng red cell o pampatakaw kumain. Right, so yun. Yun. Yung red cell mga tropa. So pagbibigay pala natin ng red cell bawat patuka 5 drops lang. So ganun lang yung karami yung bibigay natin red cell. Ito naman yung ating sweater mga tropa. Ayan. Pure sweater to mga tropa.
So ito, wala pa tayong napabuhay na anak nito mga tropa dahil hindi pa natin nagamit sa pag-breed. Kasi kakakuha lang natin to nung kailan ba yun? Nung mga ito, nitong lately na. So hindi na tayo kasi pwedeng mag-breed kasi tapos na yung breeding season. Pero itong breeding season na ito, yan, gagamitin na natin to. Gagamitin na natin to mga tropa. So magkakaroon na ulit tayo ng mga sweater, pero ipapares natin siya sa na nakuha natin na pullet, yung 5K sweater natin. So yun ang magiging kanan mga tropa, 5K sweater sa sweater. Ayan. Paras na sweater lang. Ay, hindi sa'yo yan, hindi sa'yo yan. Ito pala sa'yo. Kamali ako. So may mga patuka kasi sila na para sa kanila lang mga tropa. So itong mga to is para dun sa nasa naka anong tawag dun? Naka scratch pin. Dako tayo dito sa ating white choco. Yan, so white choco natin. Tapos si McRae natin dito sa McRae, ayan na. McRae. So itong mga to, hindi muna natin sila bibigyan ng patuka. Kasi maliligo yung mga yan. Mamayang hapon na yan makakain. Dito yung ating gold na straight comb. Ano siya oh. Ito naman yung isang McRae natin. So ito yung bunso. Ito yung bunso natin na McRae. So isang linggo yung pagitan nila sa mga kapatid niya. So bali tatlo to. Tatlo lang sila na lumabas. Nasurtihan naman natin dahil puro lalaki yung napalabas natin. So gagawin natin, iba back to mother natin to. Back to mother to sa breeding season. Kasi tamang tama mga kwan siguro mga December. Ayan, December ibabalik na ibabak to mother natin sila. So tamang tama kasi magpa 5 months na sila, mga nasa 8 to 9 months na sila pag babalik natin sa nanay nila, back to mother. Right, so yun. So yun lang yung mga locus natin dito na nandito sa may courting area. So yung gray natin, grabe, ang bilis lumaki. Ayun siya mga tropa, yung gray natin oh. Ang bilis naman lumaki oh. Diba? Yan ang biglaan lumaki tong gray natin mga tropa. Ayan. Biglaan siyang lumaki. So yan yung tulong ng ginawa natin ng pagpupurga, pagbibitamina, ganyan. Tapos sa tulong na rin ng pagbibigay natin ng red cell. Tapos yung mga vitamin pro, lahat ng binibigay natin na step by step. So yan yung resulta mga tropa. Yan na yung resulta ng ginawa natin. Ano, ang bilis lumaki. So 6 months old. 6 months old na siya sa 14. Mga tropa. Diba? Ang bilis nang lumaki. Ito mga to is running for 5 months. Ayan. Yun, running for 5 months yung mayon. So next month magiging 6 months na rin yung mayan mga tropa. Diba? Ang bilis natin na nakapagpalaki ng mga manok natin. Kaya kung gusto nyo mabilis na lumaki yung mga manok nyo, sundan nyo lang yung mga ginagawa ko mga tropa. So ito naman running for 4 months na pala itong mga to. 4 months na yung dalawang hinarvest natin. 4 months na.
Tapos itong broodcock pala natin na to, ito pala mga tropes, mag 2 years old siya sa September. Tapos yun, mag 2 years din yung sweater natin na yun sa December mga tropa. Ito September born ito eh, yun December born yun. Alright mga tropa, so yun. At nakapagtimpla na rin pala tayo ng paligo nila. So maga pa lang dapat paliguan na natin sila para matanggal yung nilabas nilang mga bakterya. So ito pala yung paligo nila. Ang mayroon dyan is yung wash out, saka may sabon na powder. Tapos mayroon siyang Sunrox. Dapat kung gamitin natin na Sunrox is yung original dapat mga tropa na. Yun na dapat yung gamitin natin. Right, so pahawak muna natin sa camera woman natin. So ginamit pala natin pamurga dito is yung astig. Ayan. So ito yung isang locust natin na gray. Ayan siya mga tropa, oh. Regular gray. Pero ayan siya, white liquid pa siya. So ibig sabihin ng white liquid, wala pang halo yan. Hindi pa yan nahaluan ng hatch o ng mga anong tawag dun, ng mga hatch o yellow liquid hatch, ganyan mga tropa, wala pa. Kasi ito purong bloodline pa ito mga tropa ng gray. So yan. So papaliguan lang natin tumanukis natin. So sa pagpapaligo pala, dahan-dahan lang tayo. Dahan-dahan lang. Ano? So galing pala sila sa range area. Kaya medyo payat pa sila mga tropa, pero katulad ng mga nandun na unang kinondisyon natin, ganun din ang mangyayari. Bubulto din yung katawan nito. So, sa pagpapaligo pala ng mga manok mga tropa, dahan-dahan lang. Gaya ng sabi ko, iwasan natin na malagyan yung mata nila. Huwag natin ilubog yung ulo. Linisan lang natin ng maigi. Tapos mamaya doon natin sila ilalagay sa may initan para mabilis silang matuyo. Iwasan natin na malagyan yung mata nila mga tropa dahil may sunrox kasi itong paligo nila. Anong tawag din? Mahapdi sa mata yun, yung sunrox. Kaya dapat dahan-dahan lang tayo sa pagpapaligo. Kahit mga tropa, so natapos na natin itong isa. So dito na muna natin siya ilagay. Wala pang init kasi din. So mapainitan na muna natin sila para mabilis patuwa. Dito na muna sila mga tropa. Diyan na muna siya. Para mainitan sila. Alright, so dito na muna sila mga tropa. Alright mga tropa, so yun. Yun yung natin na pinaliguan natin. Dito na muna sila sa may initan. So yan yung gold natin. Daganan lang muna natin para hindi sila makawala. Yun. So natapos din yung
gawain natin ngayong umaga mga tropa. So kita nyo naman, paligo tayo ng mga nukis para matanggal yung mga bakterya na tinanggal natin kasi nagpurga tayo. Okay, so yun lang yung vlog natin mga tropa, and see you sa next na vlog natin. Kita mo